SSS Pension Loan. Curious ba kayo tungkol sa programang ito ng SSS? Paano mag-apply? Magandang balita dahil ngayon po is through online na po pwede mag-apply ng SSS Pension Loan. So kindly watch this entire video po para mag-guidance ko po kayo. So ayun na nga po, ano ang SSS Pension Loan? Ano itong programa na ito? Ano ang requirements? Here ang step-by-step guide. So please watch the entire video and please keep on watching.右盼，又像个小孩，此刻心跳你明不明白？没了节拍。Before we jump to the video, welcome to Tita Eda's channel, giving you the best tips, tricks, government tutorials, and government information so we can be updated together. If this is the kind of content that you like, please consider subscribing. So please kindly click the like, subscribe button, and notification bell so you will not miss any of our latest video episodes. So let's start. Ano ang programang ito? At ano ang mga requirements or sino-sino ang pwedeng mag-apply? Una, isang retiree pensioner na mayroong my.ss account sa SSS website, 85 taong gulang pababa sa huling buwan ng termino ng loan. Next is walang kaltas sa monthly pension o existing advance loan. Then, regular na tumatanggap ng monthly pension at ang status ng pension ay active. May-ari kayong mag-apply ng pension loan hanggang sa maximum amount na 200,000. So talagang malaking tulong po ito. At remember po, ang first-time pension loan applicants ay kailangan mag-apply over the counter sa pinakamalapit na SSS branch. So ang online po ay yung mga renewal na SSS pension loan lamang po. So heto po ang step-by-step guide. So first, mag-login sa inyong my.sss account. Next is i-click ang e-services tab at piliin ang apply for pension loan. Katulad po na nakita nyo sa screen right now. Huwag po kalimutan i-click yung apply for pension loan. Make sure tama po yung username and password nyo. Pag nakalimutan po, you can reach out sa mga apo nyo, sa anak nyo po, para matulungan kayo paano mag-apply. And then next po is, piliin ang nais na pension loan amount mula sa mga naka-display na computation sa pamagitan ng pag-click sa submit button sa ilalim ng napiling computation. So ito po yung example, kung times 3, times 6, times 9, times 12, if sa tingin nyo po, yon ang kailangan nyong amount. Nakikita nyo po yung arrow po sa screen. I-click nyo po yon para ma-process po yung request. At yung next naman po, after nyong mag-submit is meron pong acknowledgement authorization agreement. So makita nyo po yung description or yung summary ng loan nyo po or details. And then next po is ang disclosure statement at mag-download o mag-print ng kopya nito. So pwede nyo pong i-print or sa phone po itself is pwedeng i-screenshot para po may kopya kayo. Yun na nga po, sabi ko po sa pag-a-apply po, kung hindi po kayo techie, pwede po kayong humingi ng tulong sa mga apo nyo po or sa anak nyo
para po ma-process to. Dahil po sa panahon ng pandemya ngayon, napakalaking tulong po itong pension loan. Oo nga po, sasabihin nyo, hindi po to direktang galing sa gobyerno, pero di ba po, sariling pera nyo naman to na pwede nyo pong i-loan, di ba, for the meantime. And then, 6, isara ang disclosure statement page para ma-activate ang submit pension loan button. I-click ang pension loan. And then, pagkatapos po ma-submit ang application, makakatanggap po kayo ng notification na matagumpay na na-submit ang iyong application po. Kung ano po yung date, example, makikita niyo po yung details. Tapos, next is isang email notification na naglalaman ng mga detalye ng inyong pension loan application ang ipapadala sa inyo. And then, matatanggap ang inyong loan proceeds sa loob ng 5 or 5 working days sa pamamagitan ng inyong savings account ayon sa sumusunod na order of priority. So, mas mabilis po kung meron kayong SSS UMID card na naka-enroll bilang ATM card. Next naman po is yung valid Union Bank Quick Card na nakarehistro ang savings account sa SSS. At ang pangatlo po is yung valid pension savings account sa PesoNet. Participating bank na naka-enroll sa SSS kapag na-implement na ang PesoNet payment facility para sa pension loan program po. So, yun po yung hierarchy. So, mas maganda po kung meron na po kayong SSS UMID ID. At ito naman po ang frequently asked questions or mga katanungan. So, first is, magkano ang interest? Sa ang pension loan po ay may 10% interest kada taon o 0.83% kada buwan na kinukwenta sa lumiliit na balanse sa termino ng utang at parte ng buwan ng bayad. So ito nga po ang reason kung bakit mas sinasuggest po ni SSS na i-take advantage po ito kaysa po dun sa mga loan shark po na kinokolateral nyo pa po yung SSS ATM nyo po. Kasi dito po 10% na po ang interest sa isang taon po or 0.83 lang. Unlike po sa mga loan shark po, alam ko nag-range po ata sila ng 5% to 10% po. Kaya mas sinasuggest po talaga ni SSS na i-take advantage niyo po to, mga lolo't lola, pensioner, SSS members po, SSS pensioners member po, itong pension loan po. And then, gaano katagal ang pagproseso at paano matatanggap ang pension loan? So, ang application po ay ipoproseso sa araw kung kailan nag-apply ang pension borrower. So, ang naaprobahang pension loan ay i-credit sa cash card, yung diniscuss ko nga po kanina, na piniling bangko ng pensioner borrower sa loob ng 5 araw sa araw na application. So, minsan po, so that's 5 to 7 business days po. Pero yun na nga po, kung meron kayo ng SSS UMID card po, yun po yung pinakamabilis. Kung if hindi pa po activated po yun, just go or reach out po sa SSS na branch na malapit sa inyo at patulong po kayo paano po yun ma-activate. At remember lang po talaga sa mga lolo't lola po at sa mga loved ones yun din po na sasama po sa inyo is yung social distancing po and yung number coding. And then next po is, may bayad ba sa pagkuha ng quick card? Mayroong minimal na bayad sa quick card na sasagutin ng pension borrower at ikakaltas ng bangko mula sa halagang inutang. So meaning hindi naman po kayo magbabayad out of your pocket po. Ikakaltas na lang po dun sa i-release po na pension loan po sa inyo ni SSS. So yun po talaga yung maganda sa SSS pension loan na ito po. Mga lolo't lola, senior citizen po, na pwede nyo talagang i-take advantage. Lalo na po sa pandemyang ito ngayon. So, pag may mga katanungan po, just leave comments sa comment section. And yun na nga po, likes, share, and subscribe na rin po sa aking channel to learn more for any government tutorials, government updates na rin po. And then, paano babayaran ng buwanan or monthly amortization sa pension loan? So, ang pagbabayad ay magsisimula sa ikalawang buwan matapos maaprubahan ang pension loan. So, halimbawa po, naaprubahan po kayo ngayong September. So, October, November. So, November po kayo
sisimulang kaltasan ng pension nyo po. Ang pension borrower ay maaaring mag-apply ng panibagong pension loan pagkatapos makabayad ng kabuuang kanyang kasalukuyang utang. So yun na nga po, it's either 6 months, 9 months, 12 months, or 24 months. So kung 6 months lang po yung pinili nyo, syempre after 6 months po na fully paid na at nag-reflect na po sa account nyo sa SSS, then pwede na po ulit kayo makapag-renew. So i-take advantage nyo po talaga itong SSS pension loan kasi nga po up to 200,000 po ang pwede nyo pong makuha na malaking tulong po talaga, lalo na po sa mga may maintenance po sa mga gamot, or alam naman po natin yung iba sa may mga health issues or problem na rin po, napakalaking tulong po. At kung ang pensyonado naman po ay pumanaw na at ikakaltas ba sa kanyang funeral at death benefits ang balanse sa pension loan? So ang maganda pong balita, or hindi naman magandang balita pero yun na nga po, hindi na po ikakaltas sa funeral at death benefits na kukuha ng naiwang kamag-anak ng pumanaw na pensioner borrower. Kasi ito ay magiging sakop ng credit life insurance na siyang nagsisiguro na mabayaran ng utang sa biglaang pagkamatay ng pensioner borrower. So ano po, covered po. So meaning wala na pong i-istorbo sa mga family members nyo just in case po na mangyari yon. And then, maari bang kamag-anak o ibang tao ang mag-apply ng pension loan para sa pensyonado kung hindi na ito kaya magpunta sa SSS? Ang sagot po ay hindi. Ang pag-apply ng pension loan ay dapat gawin ng personal ng pensioner borrower na obligat kasi kailangan nyo pong pumirma po dito sa pension loan application and disclosure statement. So ito ay bilang katibayan na kayo po ay voluntaryo at may kaalamang pumapasok sa pangungutang na batid ang mga kondisyon na ito. So hindi po talaga pwede yung meron lang pong representative and all. Kailangan nandoon po talaga kayo mga lolo't lola, senior citizen po, SSS na pensionado po para po matake advantage nitong SSS pension loan. So that's it. So ayan mga guys, if you find this video very helpful at nagustuhan mo itong video, please like, share, comment, and subscribe to my channel and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos na aking i-upload. Thank you ulit sa pag-tune in nyo sa aking channel. Again, this is Tita Eda. If you have questions and you want information, just visit Tita Eda's channel. Continue to be a blessing and stay safe.